Kung may extra 1,000 pesos ka ngayon, gagastusin mo ba agad? O gagawin mong 10,000 pesos in the future? Parang imposible, di ba? Pero let me tell you, there's one thing that can multiply your dividends faster than you think. I still remember years ago nang bumili ako ng DMC stock kasi para sa akin ito ay matibay at maganda magbigay ng dividendo sa kanyang mga shareholders. Kaya talagang nainganyo akong bumili sa kumpanyang ito. I was so excited and kinakabahan at the same time kasi ng time na to talagang nagsisibagsakan ng ating merkado dahil nga sa pandemic. But guys, when the first dividends comes in, medyo maliit lamang ito kumpara sa nakukuha kong dividendo ngayon. Sa mga natanggap kong dividendo, instead na gamitin ko ito para gastusin, ang ginawa ko ay nire-invest ko ito sa mga stocks dito sa ating bansa pa din para mag-grow o mag-snowball effect ang aking portfolio. And that's why I'm going to share with you today na kahit ordinaryong Pinoy lamang tayo, kahit tayo isang OFW, kahit tayo ay nagkatrabaho ng 9 to 5 or mayroon tayong sari-sari store, ay kaya natin itong palaguin using this strategy. Pagdating sa usapin ng pag-iimpok at pagpapalago ng ating investment and also dividend investing. Now, dividends sounds boring for some people. Parang maliit lang kasi yung amount na natatanggap natin. For example, nag-invest ka ng 1,000 pesos and nakakuha ka ng dividendo na 20 pesos sa loob ng isang taon. No, sino ba naman ang ma-excite sa 20 pesos per year na kita, di ba? But here's the secret. If you reinvested yung 20 pesos na natanggap mo, pwedeng yung 20 pesos maging 200 pesos, then maging 2,000 pesos, and eventually maging passive income mo ito that can cover your groceries, monthly bills, or even your retirement. Now, based sa mga sinabi natin, this video is not about magic. It is all about strategy. And good news, kaya mo rin itong gawin. Now, let me share to you a story. Galing din ito sa ating community and every Friday kasi ay meron ako nakakausap ng mga subscriber ng ating website. Now, I wanna share to you a story ni Mark. So, siya ay nag-invest sa Metrobank, MBT, and after a few months, nakatanggap siya ng dividendo dito. And sabi niya sa akin, at first natawa siya kasi sobrang liit lamang na kanyang dividendo na nakuha. Parang pambayad lang ng bills ng tubig nila. Now, instead of withdrawing yung natanggap niyang dividendo, ang ginawa niya ay nire-invest niya ulit ito sa kanyang MBT stocks. And after a year, dahil nga lumaki ng kaunti ang kanyang shares sa MBT, lumaki din ang kanyang dividendo na natanggap. And he keep repeating this process for 10 years. Now, pagdating sa dividendo ni Mark, nakakatanggap na siya ng tens of thousands of peso sa kanyang MBT stock. And talagang malaki na yung significant na kinu-contribute nito sa kanyang portfolio. And that's the one thing. Now, sa mga bago pa lamang, ano nga bang ibig sabihin ng dividendo? Sa madaling salita, ang dividends, ito yung share mo sa kita ng kumpanya. So for example, if you own share of Meralco na mayroong price na 100 pesos per share, and ang Meralco ay nag-declare ng 10 pesos per share na dividendo. And dito sa investment mo, makakatanggap ka ng 1,000 pesos na dividends. That's a free money just for being a shareholder. Isa sa mga kamalian ng mga investor, they spend it right away. So ang mindset natin, libre naman pwede na itong pang merienda. Kung ang gagawin mo, yung nakuha mong dividendo ay nire-invest mo ulit ito sa Meralco shares, for example, dito na magsisimula yung snowball effect sa iyong investment. Now, let's be honest, karamihan ng mga Pilipino, ang gusto talaga ay instant result. Ibig sabihin, kapag nag-invest ako ng 10,000 pesos today, gusto ko kinabukasan, meron na agad resulta. Kaya naman karamihan ng mga Pilipino ay laging nabibiktima ng mga scams promising 20% returns in 1 month. Pero sa dividends, sa umpisa maliit lamang ang iyong kinikita pero over time, lumalaki ng lumalaki ito. Ang pinaka-best example ko dito, ang ating kaibigan na si Investing PH. Tignan mo, nagsimula lamang siya sa maliit lamang na puhunan and lumalaki ng lumalaki ang kanyang nakukuhang dividendo over time. Pinapakita lamang dito sa atin kung gaano kalaki at kahalaga ang dividendo sa pag-invest sa ating merkado. Kumbaga para itong hulugan sa ating mga appliances or sa ating gadget. So, every month, di ba, nagbabayad tayo ng paunti-unti sa ating mga appliances. Diba? Pero over time, it adds up to 1,000 of peso. Now, here's the twist. Instead of you, yung magbabayad ng installment sa iyong mga appliances, why not ang company na ang magbayad ng installment sa iyong mga appliances? It's called
dividends. And I think isa sa pinaka-aha moment ng video na ito, na yung one thing na hinahanap mo sa video na ito para ma-multiply ang yung dividends ng mas mabilis, ay simple lamang sa pamamagitan ng pag-reinvest ng yung dividends na nakukuha sa yung mga stock. Huwag mo muna itong gagastusin, huwag mo munang ipapatulugin sa yung bangko. Gamitin mo ito para bumili ng another shares sa mga kumpanya na nagbibigay ng dividends sa yung portfolio. Ang pinaka-formal na tawag sa strategy na ito ay ang Dividend Reinvestment Plan or DRIP. Sa ibang bansa ito ay automatic na pwedeng i-reinvest agad yung nakukuha mong dividendo sa mga stocks na hawak natin. Pero sa Pilipinas, kapag nakakuha ka ng dividendo at gusto mong bilhin ulit yung shares ng isang company, kailangan mo itong manual na bilhin ulit. But the principle is the same. The result, every peso you invest become a soldier of your army. And those soldiers fight for you every quarter, every year, generating income. Now let's make it real with the example. So sabihin na natin na si Juan at si Pedro ay nag-invest ng 50,000 pesos sa Meralco. Silang dalawa ay nakaka-receive ng 2,500 pesos na dividend per year. So si Juan, ang ginawa niya, yung 2,500 pesos na na-receive ng dividendo, ay pinangbili niya ng Jollibee, Starbucks, and mga branded shoes. At the moment, yes, masaya siya kasi nabili niya at nakakain din siya galing sa dividendo, pero yung pera nawala na. Now si Pedro naman, ang ginawa niya, yung nakuha niyang 2,500 pesos na dividendo, ay nire-invest niya ulit ito sa Meralco shares. So next year, ang kanyang dividendo, hindi na 2,500 ang matatanggap niya. That's around 2,700 pesos na. And kung uulitin niya ulit ito, magiging 3,000 pesos na makukuha niya ng dividendo. And kung uulit-ulitin niya ito for 10 years, ang makukuha niya ng dividendo ay nasa 7,000 to 10,000 pesos without adding new capital. Now, ask yourself, sino ang mas panalo in the long run? Si Juan, si Pedro? Let's clarify something important. Not all dividend stocks are created equal. Now, pag-usapan natin ang high dividend stocks. These are companies like DMC, SEC, and many companies na nagbibigay ng malakihang dividendo. Sometimes, umaabot ito ng 8 to 10% na dividend yield. Now, maganda ito para sa mga investor na talagang gusto makakuha ng malakihang kita sa pamamagitan ng dividendo. Now, ang dividend growth stock naman, ito yung mga kumpanya like ICT, Ayala Land, Ayala Corporation, and many more. Nagsisimula naman sila sa yield na maliit lamang, usually umaabot ng 1 to 2% lamang ang kanyang naibibigay na dividendo sa kanyang mga shareholders. But the dividend grows every year as the company expand. Now ang tanong, anong mas maganda? Ito or ito? Pinaka-answer dito sa question na ito ay nakadepende yan sa iyong strategy na gagamitin. So kung gusto mong malaki ang cash flow yung makukuha mo, I think maganda sa iyo ang high dividend stocks. But if you want dividends that grows and outpace inflation, dividend growth stocks are your best friend. Now let me give you a clear picture. Yung high dividend stocks ay para itong mango tree. Nakakapagbigay na ng bunga sa farmers today. Now, ang dividend growth stock naman, para kang nagtanim ng young mango tree that gives smaller fruits. Years go by habang lumalaki ang tree na ito na makakapag-ani ka rin ng mas malaki at mas marami. Now, ang question ngayon, okay, so paano ka pipili ng mga dividend stocks dito sa PSE? Bago ka pumili ng dividend stock, dapat mo muna tandaan ang tatlong ito, ang dividend yield, payout ratio, and consistency. Now, ang dividend yield, these are the percentage of dividends compared to the stock price. If Meralco gives 15 pesos per share dividends at ang presyo niya today nasa 300 pesos, that's a 5% dividend yield. Ito ay nasa good range kasi between 3 to 8% ito ay nasa good level. Now, ang payout ratio naman, dito ay tinitignan natin kung yung dividendo ba na binibigay ng kumpanya ay hindi lahat ibibigay sa kanyang shareholders. Kasi gusto natin, syempre, meron pa rin room for improvement. So, kung sa history ng stock na napili mo ay nasa 90% palagi yung kanyang payout ratio, ang ibig lamang sabihin niyan, baka hindi maging sustainable ito in the future aside from REITs. Kasi iba yung role ng REIT. So, usually, ang healthy range ng payout ratio ay nasa 30 to 60% range. Yung pangatlo ay yung consistency. Kasi gusto natin tignan kung every year ba ay talaga nagbibigay. Kasi may mga stock na magbibigay today, in the next coming 3 years, hindi makapagbigay.
and magbibigay na naman, pasulpot-sulpot. Syempre gusto natin na makita na every year nagbibigay ito ng dividendo kasi ikaw ay isang dividend investor, surely ang aasahan mo lamang dito yung cash flow na ibinibigay ng kumpanya. So ngayon ang tanong, saan ka ba makakahanap ng mga gatong data? Kaya ako ay magiging bias na kasi nag-create na rin ako ng aking website na kung saan pinagsama-sama ko na rin ito para yung mga dividend investor, mabilis na ito nilang mahahanap. So pwede mo punta yung link ng ating website, nasa comment section lamang yan, nakapin. And after that, kapag nakakreate ka ng account, so pwede mo nang tignan yung dividend tab natin. So sa dividend tab dito makikita mo yung mga stocks na talaga nagbibigay ng consistent na dividend sa kanyang mga shareholders. So dito makikita mo for more than 30 years, makikita mo yung mga stocks na nagbibigay ng consistent na walang palya every year dito sa ating merkado. And also, makikita mo rin dito yung history ng pagbibigay nila, kaya ba nilang ma-maintain yung kanilang earnings compare sa kanilang dividend na ibinibigay. So dito mo lamang iyan makikita dito sa ating website. So kung ikaw isang dividend investor, ito isang must have na gamitin mo para ma-check mo kung reliable ba yung dividend na binibigay ng isang kumpanya. Now here's the truth. The magic doesn't happen overnight. You need patience and discipline. Ito yung dahilan kung bakit karamihan ng mga Pilipino ay nag-struggle sa usaping ito. Kasi nasanay tayo sa instant gratification. Sa culture natin, kapag mayroon tayong nakuhang pera, for example, nakakuha tayo ng 1,000 pesos, ang unang instinct natin dito ay pangbili, panggastos. Now let me clarify. There's nothing wrong with enjoying your life. Pero if you want to build wealth, you need to break that cycle. Yung pinaka-key mindset na dapat mong tandaan, every peso can either be a soldier working for me or a peso that disappear forever. Now, ang tanong ko, which one will you choose? Now, bago ko tapusin ang video neto, here's the beautiful part. Dividend-paying stock can be passed on. Imagine kung mawawala man tayo sa mundo, yung maiiwan mo ay maiiwanan mo kung meron ka mang bahay, diba? Possible maiwan mo sa kanila yung bahay, and also yung dividend portfolio that can pay dividends forever. Diba? Kahit na ordinary Pinoy lang tayo, para na rin tayo nag-iwan ng business na hindi na nila kailangan patakbuhin ng mga negosyo. Every quarter, every year, makakatanggap sila ng dividendo. That's a financial legacy. Something most Filipino families never get to experience. And nagsimula lamang tayo sa video na The One Thing. Reinvesting dividends today. Now, this is Peso Warrior na lagi nagpapaalala sa inyo. Invest wisely and see you on the other side.